Okay, magandang buhay. So, hi guys. Welcome to my channel. So, this time guys, pag-usapan naman natin ngayon ang ang relay. So, i-discuss ko ngayon ang different types of connections in relay. Okay, with regards to my video, previous video about starting system and charging system. So, my namali ako na connection doon. So, yung starting system na binigay ko kasi is yung connection niya is walang ground so hindi siya magfunction so yung mali doon guys is yung yung 85 is na na join ko sa connection doon sa 30 so yung switch kasi is positive so hindi siya gumagana kasi yung 30 is positive din so kasi yung principle natin sa electricity, na electricity cannot work without positive and negative. So, yung switch natin kasi is yung 86 is nakakonect doon sa ignition switch. Uh, na na connect ko doon sa 30, which is 30 is positive. So, hindi siya gumagana. So, yun po guys, yung mali doon. Okay, so I hope na may natutunan kayo. Okay, so this time guys, pag-usapan naman natin ngayon ang different types of connections and of relay. Okay, so ito yung relay. Ito yung sample sa relay. So, iba-ibang trademark or iba-ibang manufacturer, iba-iba yung design sa relay. Okay? Ito yung 30. Then, yung dalawa. Ito yung dalawa. Ito yung 87. Ito yung 87. Okay? Yung 87, at, uh, yan ang tinatawag na load. And then, ito yung 86. 86 means switch. And then, ito yung 85. Pero yung 85 at saka 86, pwede sila magkabaliktad. So, halimbawa, yung 85 uh, nagiging switch automatic yung yung isang yung 86 naman is pwede mong i-connect doon sa source either ground or either positive depende sa circuit mo okay so magbigay ako ng sample ngayon okay so ito yung symbol ng relay guys so ang relay mayroon siyang coil na connection doon sa doon sa uh, several thousand of turns and then mayroon siyang um, Dalawang switch sa ilalim. So, tawagin nilang natin siyang magnetic switch. Okay, yung operation ng magnetic switch, mayroon siyang uh, normally open. So, basic na relay, mayroon siyang tinatawag na normally open. Mayroon ding relay na normally close at saka normally open. Yung uh, single pole, double throw switch. Pag single pole, double throw switch siya, mayroon siyang isang terminal dito. Ganyan. So, nakakonect na siya dito ito yung tinatawag na normally closed na contact na relay. So, meaning, may continuity itong it uh, 87 sa source. Okay? Ito naman yung 87B. 87A, 87B. Meaning, load 1, load 2. So, yan siya, guys. Pero, yung basic na relay, kunin, uh, kunin lang muna natin to Okay? So, iba, iba, iba kasi yung situation pag mayroon siyang 87B at saka 87A. So, yung basic lang muna tayo. Ito yung basic na relay guys. So, as I said sa previous video, mayroon siyang coding 85 at saka 86. And then 87, load, 30, source. Okay? So, yung 30 is source, then yung 87 is load, yung 85 is source, then yung 86 is switch. Okay? As I said before, yung 85 at saka 86 is pwede sila mag mag-switching or magkabaliktad yung senaryo. Except lang kung may diode na nakalagay dito sa na circuit na nilagay dito sa relay. Hindi sila pwede magkabaliktad yung positive side at negative side. Nagka-depende siya sa uh, polarity sa diode. Okay? kasi yung diode, hindi siya pwede ibaliktad. Okay, yun, lang, yun lang ang tandaan natin sa relay guys. Pero pag wala siyang nakalagay na relay, walang problema na i-switch mo yung uh, yung ano nila yung situation nila okay So, halimbawa, uh, mag, maggawa tayo ng circuit ng horn. So, yun, normally, yung horn is ground switch. Okay? So, halimbawa, ito yung horn. Gagawa tayo ng horn. So, standard yung horn, guys, is uh, ground switch. Gawa tayo ng horn switch. Ito yung symbol ng horn switch. Mayroon siyang spring. So, standard yung horn, guys, mayroon siyang ground. So wala tayong magagawa kasi yung horn natin is naka naka-switch siya doon sa steering sa steering shaft niya. Yung steering shaft natin is connected diyan sa ground. So automatic talaga yung horn is ground switch. Okay? So ito i-connect natin siya doon sa uh, 85 or 86. Parehas lang sila, pwede lang yan sa magkabaliktad. So meaning yung source ng 85 is ground. So hindi siya pwede na ground din yung connection ng 86. So, kailangan natin ng positive para gumana tong relay. So, pwede na tong 86, pwede na natin i-join sa connection sa 30. Kasi pa, yung 30 kasi, standard yung 30 is nakapasitive yung, yung connection niya. So, walang problema. So, dito i-connect na natin sa, sa fuse. And then, battery. Positive, negative, yan. Okay, ito yung ito yung battery, symbol ng battery connected na siya. So yung ito 7, load na siya. So ang load i-connect natin doon sa horn. So yan ang diagram ng ng horn. Halimbawa, mag-draw naman tayo ng na Okay, ito na yung Uh, diagram ng starting system. Ito na, nagawan ko na ito ng video na dati na may mali sa connection. Okay. So, ganun pa rin yung 30. Connect natin sa sa fuse. gawa tayo ng secondary fuse. I-connect natin sa 30. So, hindi na siya pwede i-connect natin dito sa sa isang coil ng relic. Yung switch niya, yung 86 natin, is connected siya doon sa positive side. Positive side kasi ito. Yan. Ito, positive side itong connection niya, yung T6. So, kailangan ng, kailangan para gumagana yung relay, ang kailangan niya is ground, negative. So, switch man yun. So, kailangan natin yung na negative source. So, ganyan yung connection niya. So, ganin ganun pa rin yung load. I-connect natin dito sa starter solenoid o ST solenoid. So, yan siya guys. Yan ang diagram ng starting system. So, makikita natin yung kaibahan sa diagram ng ng starting system. ah uh, yung positive side na relay at saka uh, positive switch na control at saka negative switch na control. Okay? So, ito yung negative switch na control. So, mapapansin nyo, pag pag negative switch siya, halimbawa yung horn, negative switch siya, yung 86 at saka 30, pwede mo siyang i-join ang connection. Pero pag ang connection niya, is ganito yung situation niya, live switch siya, halimbawa, ito yung ISTI, is switch man siya, is positive man yung con control niya, automatic yung isang coil, i-connect natin doon sa, sa ground. So, it, hindi siya pwede i-join dito sa 30. So, yun siya guys.